Pero kamay ko na yun. Oras na hawakan mo kasi si pagaspas, kakalmutin ka or tutukain ka. Napakatalas pa naman ang tuka. Pag tumutuka siya, hindi nabitaw. Kaya nadadala na ako mga kasinag. Mag-aalmusal na si pagaspas. Gayatin natin mga kasinag, gayatin. Kaya na. Yan, very good. Yan. Patapos mong kumain, lumabas ka ulit ha. Ano, tinanghali ang iyong almusalan na. Very good talaga yan. Meron pa. Kahapon pala mga kasinag, hinuli ko si pagaspas, gawa ng umulan kahapon. Hindi naman siya nakakabalik dito sa kanyang kulungan. Tinuka ako, ayan o. Mapapansin niyo yan. Maga. Yan o. Kahapon talagang bakat na bakat yung kagat niya dito. O ngayon, hindi na. Bumalik na. Sige lang, kain lang, huwag kamalangan. Kamay ko yan. Nahimas lang, ulit ka. Yan na. Huwag mong tingnan na aking kamay. Gagayatan lang kita ng pagkain. Butit yung malanggam dito mga kasinag sa loob ng bahay ni pagaspas. Hindi nag-agresibo, hindi kagaya dati. Na-agresibo yung malanggam dito. Ngayon, nag-control sila kahit meron pa dito sa loob. Hindi na sila matatapang. Kinakain kasi yung matira-tirang pagkain ni pagaspas. Kain lang. Ano? Tawag ka pa. Ang paa ni pagaspas mga kasinag, napakabilis. Kaya nakakatakot maghawak-hawak sa paa niya. Mabilis, talagang nang sasakmal agad. Hindi kagaya nun ni Bagwis na oras na ganyanin ka, hindi niya hinihigpitan masyado. Ito si pagaspas, pag ginanong ka ng paa niya, halos hindi nabibitaw. Ubusin natin to. Hita pa naman to ng manok, puro laman to. Susunod araw huhuli na naman ako ng native na manok. Pakain mo.
Sige na, kainin mo. Yan na. Yan ang laman, buto na lang. Tukain mo lang yan dyan. Ito pala si Pagaspas mga kasinag, ano nakaraan po yung pilit ko ba siyang pinapadapo sa kamay ko. Yung ibabalik ko siya dito sa kulungan. Pinapadapo ko lang siya mga kasinag kasi napaka-agresibo ni Pagaspas. Oras na hawakan mo yan, nanunuka. Matapang po si Pagaspas. Oras na hawakan mo kasi si Pagaspas, kakalmutin ka or tutukain ka. Napakatalas pa naman ang tuka. Pag tumutuka siya, hindi nabitaw. Kaya nadadala na ako mga kasinag, kaya pilit ko lang po siyang pinapadapo sa kamay ko nung para maibalik ko siya dito. Pag diadampot ko yan, nahirapan talaga ako. Grabing tama ko ng mga tuka tapos yung kalmot niya. Kaya ang ginagawa ko lang mga kasinag, pinapadapo ko lang siya sa kamay ko para maibalik ko siya dito. Pero kamay ko na yun. Ito. Yung karne lang, wag yung kamay ko. Ano, lalabas ka na? Labas na tayo. O, paano yan? Lalabas na ako. Ha? Ay. Lalabas ako mga kasinag, iwan ko lang yung camera dito. Hayaan ko lang si Pagaspas na lumabas din. Busog naman siya. Tapos abangan ko lang si Pagaspas pag nakalabas na. O, paano yan? Lumabas ka na lang ha? Ano? Kain ka naman. Lumabas ka lang dyan. Ayaw mo pang lumabas? Ha? Pagaspas? Dito ako sa labas. Ha? Magugulay pala ako mga kasinag ng puso ng saging. Ito ang pananghalian namin. Labas na. Sige na, labas na dito. Matitingan mo ito. Kala ko pagkain pa ito. Pagkain naman namin to, hindi na sa'yo. Halika na. Magugulay muna ako ha. Maglabas ka lang.